Mga fishing, ang lakas ng ulan. Ah, diba? Dala ng bagyo. Yan. Puro ulan dito mga ka-fishing. Yan. Maulan. Diba? Yan mga ka-fishing. Dito, ganito ang panahon dito ngayon sa sa Bicol. Yan eh. Lakas ang ulan. Yan mga ka-fishing. Yan, maulan sa Bicol. Yan. Tama naman ang ulan mga ka-fishing. Maulan tan. Ito mo naman oh. Hindi pagdikit yung mapasugan ng ano. Pantawan. Ano yung pantawan? Ano? Tan? Ano yung pantawan din? Ay, tan? Yung mga manok ko ando na naman oh, sa kabila. Malapit na magdalawang oras. Yan. Maulan. Maulan. Wala ang signal. Baka mag-brown out na naman. Yung terrace, balkon. Diyan po kasi taniman to ng mga halaman nanay ko. Ayan. Tapos doon sa parte doon tinataniman ko ng mga ubas. Maulan kasi hindi ako makapunta. Yan dito mga kapising, yan lugar. Dito po, Tima. Dito mo naman na Tima. Dito, maulan. Maulan dito ngayon.
Yan, dito lang tayo sa bahay. Wala pa naman temang bunga. Ayun yung saging ko. Nabukas mo pa ng bigla. Wala. Nabuba ako. Kaya ang tema saging. Kaya lang hilaw pa. May bagyo daw kasi ngayon. Hindi makalabas. Dito lang. Kanina pagising ko, ano naman, back to live na naman. Nakatapos ako kagabi ng madaling araw na ako natapos. Umabot ako ng 10 hours. Ito ang ulan, oh. Lakas ng ulan. Tapos bigla magsiklog. Labas tayo, fishing. Punta tayo sa labas. Labas tayo kahit maulan. Ayan. Maulan sa Bicol. Ayan yung mga alaga ko, takbuhan. Yan tema, tinanim ko talaga yan. Ano yan? Aratilis siya. Kasi mabisa daw yun sa high blood, yung mga bunga niya, yung dahon, nilalaga. Tapos ito, Ate Emma, yan, tanim ko yan. Yan, ako na nagtanim yan. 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 Ano po kami, Pasakaw, Camarines Sur. Tema. Dito kami sa Pasakaw, Camarines Sur. Dito lang, dati malalaki ang bunga nito. Nung tinanim ko tong mga anong ito, mga yung aratilis, parang humina yung bunga ng saging ko kasi natakpan ng mga ano niya, oh, dahon, mga sanga. Yan. Ito yan. Yan. Yan, naglilinis ako kaso nga lang hindi ako makapag-vlog kasi may mga tugtog dito. Ayun. Ito po yung ano, yung ubas. Yan po yung ubas. Kaso lang ititrim pa po yan para magbunga yung ubas. Tinitrim pa siya, inalisan ng lahat ng dahon. Yan ang puno niya, oh, malaki na ang puno niya. Yan po yung puno niya ng ubas. Dito lang po yun sa ano, sa bahay. Ako lang mahilig kasi ako magtanim tema. Oo, tinitrim talaga yan para bumunga. Kaso nga lang ngayon, hindi ako nagtitrim kasi maulan. Nasisira lang yung bunga niya pag nababasa ng ulan. Yan mga tema, yung orchids na tanim ko.
Kaya doon may saging pa doon, dalawang bunga, saka yung langka. Binanot ko yung langka. Nawala yung signal kasi maulan. Ano lang naman, dati nung ano, ang daming bunga niya, kaso nga lang maliliit. Kasi alam mo naman dito, kulang sa abono. Ang nilalagay, wala naman akong gahan nung nilalagay na abono dito. Kaya ano lang, may makain lang na kita mo naman dito. Yung aratilis lang dito, may kumakain ka na ng ubas. Ayan. Ayan yung mga bunga nila. Hindi ba? Magto 2 hours na naman ako. Ayan. Doon may kalsada, doon sa kabila may kalsada doon. Ito yung ano, yung binalag ko nung ano nakaraan, yung tindahan na ginagawa. Din yun sa kabilang kalsada. Ayun. Ayun yun, yung tindahan. Yun yung ano niya, ubas eh. Maganda po dito pag maraming ano, pag masipag ka magtanim. Dati po kasi yung pandemic, halos hindi dito na kami sa loob lang nakuha ng mga niluluto namin. Kasi dito nagtanim talaga kami. Pakita ko sa iyo ate na yung kalsada namin dito sa kabila. Kasi ito parang subdivision ito. Kaso nga lang mababa ang kalsada. Wala mawala ng signal dito. Ayan. Wala mawala ang signal. Dahil hindi abot kasi ng signal dun. Malayo na ako. Wala mawala yung signal dun. Yan dito, pag gising mo ng umaga, makikita ka ng mga gandang bulaklak. Yan. Tapos may rose ka, o ganyan, makikita mo yung rose. Sari-saring mga halaman po dyan dito. Kasi yung nanay ko, maraming mahilig din sa mga halaman. Ako naman, yun nandoon. Sa mga malapit sa ubasan, ako naman nagtatanim doon mga halaman din, mga orchids. Yan. Dati dito rin ako nagbablog pag wala akong maano, ay ba magsawa na eh, lagi ko nang binablog to. Yan, maulan talaga. Yan sila. Yan, yun yung mga bunga dito yung mga ate ano, yung aratilis. So yan, yung mga bunga pa siya. Yan ang dami. Yan, aratilis. Aratilis naman po yun. Diba maulan?
Ayan, daming bulaklak. Ayan, bulaklak. Ang dami. Pag ano po, tinitrim talaga yan. Kasi, gaya nito, yung mga, yung sampagita, pag pinatulan na naman yan, mamumulaklak na naman yan dami. Tapos ito, kukuha ko pa lang ng ano, yung mga hinog din naman na bayabas, ayun, sa taas. Kaya dito, ito, hindi nawawala ng bunga. Yung ano, kalamansi. Oh. Hindi siya nawawala ng bunga. Yung kalamansi namin. Kaya, anong oras ka magano? Isa na. Ito tulog. Oh. Kaya no, mamaya mag brown out ko naman siya. Yan mga ano dito, buhay dito sa Opo, kasi ano to, parang ano pang subdivision na rin. Tapos dun sa kabila, doon po sa natatanaw nyo, doon na po nilagay yung ano, yung bagong munisipyo. Kasi yung dati maliit. Diyan, malawak talaga yung lugar nila. Ayun mo, ano pa, yung mga tambak na ng buhangin. Kasi yung iba nagawa na yung munisipyo. Marami po kasing gagawin din eh. Yung terminal, hospital. Diyan po na ano yung pinaka yung bagong ano, kaya yung lupa dito nagmahalan. Dati ang bili ng isang lote dito ng kapatid ko, umabot lang ng 75,000 yung isang lote. Kasi apat itong lote na to eh. Ano siya? 12 por 15. Tapos ngayon po, ang isang lote ngayon, kung bibilihin mo na, umaabot na siya ng ano, 570,000. Halos ano, yun po, kung bumili ka ng lupa dito ng marami, kikita ka. Oh, Kapanday, maulan. Maulan dito. Wala daw kanina, ano lang, kwarto, ay biglang bumuhos yung ulan. Nagagala ako sa labas, nakapayong lang. Kaso, natulo yung payong. Sarap maligo, mga ano, fishing. Ya, paano Kit? Abot. Yan, mamaya mawala na naman ng kuryente.
Dati Kapanday, ang mura lang ng lupa dito. Umabot lang siya ng 75,000 ang isang lote, 12 por 15. Pero ngayon nung lumapit sa amin yung ano yung munisipyo, yan sa kabilang doon sa kabila na yan, oh, binili ng ano ng munisipyo yung lupa na yan. Diyan na sila nagtayo ng bagong terminal, munisipyo, yung court, basketballan. Nagmahal na yung lupa dito. Kasi malapit na sa ano, sa sentro. Ngayon, ang lupa dito, umabot na ng 570,000. Umabot, lampas na ng kalahating milyon. Hindi katulad nung una, yung wala pa ditong mga bahay, umabot lang ng 75,000. Salamat Kapanday sa pag-play. Dito po at Ima, ano, yun lang talaga ang libangan ko dito pag wala akong ginagawa, magtanim. Kasi nung pandemic, halos yung lugar na yun, sari-saring tanim ang itinanim ko dyan. Kaya nung ano, talaga hindi na kami nabili ng gulay sa ano, sa labas kasi nandito na sa amin lahat eh. Ang siguro binibili na lang namin sa labas yung bawang, tapos sibuyas. Pero yung kamatis, maraming kaming tanim na kamatis nun. Sitaw, okra, yun marami, kalabasa, talong. Nandun naman sa ano ko sa Facebook ko, nakapost doon yung mga tanim kong ubas, nandun sa Facebook ko. Ang daming bunga. Oh, 2 hours na naman. Ang bilis lang ng oras. Para, saglit lang ako lumabas. Kanina pa kasi doon naka 2 hours na ako, ay naka 1 hours na ako sa loob ng kwarto. Eh umulan. Eh wala naman wala nanonood kanina. Ngayon meron na. Dati yan yan natututukan kong yan. Yan, nag-short video ako diyan. May 3 ibon diyan. Umabot siya ng Toki yata. Pagpasok ko ng bahay, dating ko sa kwarto, konti ka agad yung views niya. Tapos naging Toki siya. May Toki na yata siya. Yan lang, yung puno lang na yun na may wire at may 3 ibon. Kaya lang, dapat ma-views mo pala pag sa short video 10 million. Ang laki pala ng views. Diba? Opo, dito yan kasi nga ratilis na yan, talagang sinikap kong maitanim yan na mabuhay dyan sa loob ng bakod kasi kung saan lang yan natubo eh. Kung hindi mo itatanim siya ng maayos, pangit kasi malago talaga siya pag lumaki. Pero yung dulo po niya, pinaputol namin kasi para hindi tumaas ng tumaas. Kaya sa baba, lumago.
Kasi ngayon mahina yung bunga niya. Dati ang daming bunga niyan kasi ano, tag-init. Ngayon kasi tag-ulan, nahuhulog na rin kasi tapos nasisira na rin yung bulaklak niya. Kaya konti lang yung bunga niya. Pero marami pa rin pag ano yun, kasi marami sa taas. Kasi kinakain ng mga ibon. Bunuin ko na lang po 3 hours. Gawin ko 3 hours. Mahina-hina naman ang ulan. Ayan. Dalawa po kasi dito dalawa ang kalsada. Yan. Baba uli ako. Dito may kalsada rin. May kalsada pa rin dito. Sana abot ng signal. Yan. Dito kalsada pa rin to. Hindi pa rin tapos naman to eh. Yan, pag tinuloy yan, kalsada yan, papunta doon. Tapos yun doon, ayan, papunta rin yun doon, kalsada. Ito yung labas namin. Sana abot pa ng signal sa loob. Hindi mawala. Ayan. Ayan yung mga bunga namin ng bayabas. Pero hindi masyado kita. Pag-it's the light. Ano? O Kapanday, andyan ka pa pala. Salamat sa pag-play mo ng mga video. Ang dami nang sa akin, nagpe-play ng mga video, kaya umuusad na rin ang watch hour ko ngayon. Sana dapat mga 2 months tapos na yung watch hour ko. Sana pagpalain naman yung channel natin. Ayan. Dito, pag masipag ka lang, pag gising mo ng umaga, magandang tanawin ang makikita mo. Mga bulaklak. Nakakalis ng pagod. Kasi nakikita mo yung mga tanim mo. Mga bulaklak. Diba? Tapos ako, kasi yung tatay ko, nanabong din yun. Nung wala na siya, hindi ko pa rin winala yung manok niya kasi parang pag inalis mo yung manok, parang nakakaano naman, pinalimutan na siya. Kaya kahit paano, may manok pa rin dito, alaga. Ayan, Kapanday oh. Saging dito. Saging dito, ganyan lang mga Kapanday. Baba. Pero dati, yan, yumuyo ko talaga yun sa bunga. Ang daming bunga. Ngayon lang kasi kita mo naman, takip na ng aratilis. Kaya hindi na siya nakakapagbunga ng maigit. Dati, isang peraso niyan, halos hindi mo maubos sa laki. Yung saging na yan. Hindi ba? Kahit hindi ako nakikita, nagagala ko naman kayo sa aking taniman.
Yan, pawala na rin naman ng ulan. Yan, hindi ko pa naasikaso yung ano ko, yung ubasan. Ang dami na rin. Ang dami na rin ang binhi na ubas. Kaya lang green lang siya. May kulay violet akong ubas. Kaso lang parang mahina siya tumubo dito. Ayun, oh, similya ng ano, ng ubas na violet. Yan siya, oh. Parang ano siya, nawawala-wala ang signal, ah. Ayan, oh. Yan, maulan pa. Hindi, ngayon na, ano. Kita mo dito, pag lahat yan ang mulaklak, ang ganda ng tingnan. May mga bagong tubo naman na ililipat. Nawawala ang signal pag napapalayo kasi sa ano. Pero nakarating ako kanina nakapising. Ayan, di makaano doon. Pakita ko sana yung ano, yung lemon na bunga. Dahil nakita nyo naman yung sa vlog ko. Tours na ako. Good morning sa inyong lahat dyan, mga taga-ibang bansa. Ayun, mga alaga ko, babasa na sila kasi wala nang ulan, kunti na lang. Yan. Hello, Joy. At yung Joy. Ayun pala, kanina nanguha ako ng ano, ng bayabas. Hindi ko nakita. May hinog pa. Yan yung isang pulito. Aking pamangkin. Maitim pa rin ang kalangitan. Sige po, Ate Mary Joy. Kain ka lang po. Nag-iin na rin po naman ako. Pinasilip ko lang sa nila yung ano. Kanina sana kung hindi umulan, may gagawin ako. Kasi yung mga malaga ko dito, mga tutok-tok lang ako dun sa paano ng balde. Kit! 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 Hinog na siguro to. Ano, aratilis. Kinakakanak ang pago. Yan o. May hinog na o. Hindi ka. Paano? Bawa mo yung ano. Yung bunga ng ano, yung atis. Kinakain na ng ibon.
Hinog na siguro. Tingnan natin kasi yun oh, yung ibon oh. Lumipad na yung ibon. Yan. Nasaan na? Ay, ubos na. Oh. Ubos na oh, bago na ano, ubos na yung kinain ng ibon. Naubos na. Hindi, yan may ano pa oh, bainog na yan. Yun oh. May pa. May pamatagas pa na. Mhm. May hinog na pala na atis. Ayun, pinagkakain ng ibon. Pagtingin namin, kunti na lang yung laman. Sa kanya na yun. Kinain nga ng ibon eh. Naubos. Kaya pala pag balik ko dito sa taas, may dumapong ibon. Tapos pagtingin ko may kinakain. Yun, yung pinuntahan ng pamangkin ko. Ayun. Dito, ano lang. Napapabayaan. Minsan, ibon lang ang kumakain. Ngayon, kita mo yun ngayon. Oh. Kung hindi ko pa nakita yung ibon na nanginginain dun sa may puno ng ng ano, dun sa puno ng aratilis, ayatis. Hindi ko pa malalaman na may bunga. Ay, may bunga siyang hinog. Kasi nakita ko may kinakain siya. Ayan, nag-uumpisa na naman ang ulan. Nag-uumpisa na naman ang ulan. Ha? Lumakas. Pasok mo na ako sa bahay. Ayan, yung makulit. Puro cellphone. Yung isa, tulog oh. Dito na ako sa kwarto na maglo. Kaya ito na maglo ang buhay. Yun, basa na ako ng ulan. Basa. Ayan, dito na. Tama, tagalid siya. Hindi siya maayos kasi ano, ang hirap na ganun nito, mag-adjust. Minsan hindi pantay. Nabasa na ako. Yan yung cellphone ko, nagpanay ang salita. Kaya lang po kayo, Ate Mary Joy. Nag-almusal ka na, G?
Gumamela talaga. Ayun, minsan pinagpuputol namin yun. Tubo pa rin naman ang tubo. Labas, minsan kasi ang Laguna doon. Kasi naman siguro, sobrang init ka, di ba ang ano dyan? Disyerto. February lang yata ang taglamig dyan eh. Di ba sa tulong ng lang. Kanina kasi, pumunta ako, walang magawa. Nag-live ka agad. Yun, humina na yung ulan. Nawala yung ulan. Oo, parang parehas din naman yun ng parehas din naman yun ng ng yung di ba yung violet. Hindi pa siya masilin na Hindi masilan siyang itanim. Madali siya mabuhay. Wala ng ulan. Kaya humina na yung ulan. Di ba yung daw, yung ubas, sabi nila, nagumpisa yung ubas sa disyerto. Kasi maganda yung ubas pag pag tag-init. Kasi nagpapabunga lang sila pag tag-init eh. Kahit dito sa akin, pag tag-ulan, nabubulok lang yung mga bunga niya pag laging inuulan. Pero pag tag-init siya, ang dami siya mamunga. Pag tag-init, tapos maganda yung nila, yung sibol ng bulaklak nila, hindi sila naulanan. Ang dami. Tingnan mo di sa ko, sa Facebook ko, yung mga ubas. Ang dami sila. Ayaw, sabi ko minsan sa kanila, sila mag set out, upo lang sila diyan, ayaw. Para sabi ko kumakita sila ng nanay nila nasa Taiwan. Na yung mga alaga ko. Pag-alaga lang sila diyan. Yung iba sigurado doon sa loob ng tabi ng bodega. Ito laglagan ng aratilis kasi maulan. Mamaya ubos siya ng manok. Ayun yung hindi pag sinom kasi ang yung camera pag hindi na magalaw. Nahihain talaga yun, Jay, mga yan. Sabi ko nga, pag nagawa ko ng Facebook page mag TikTok sila dyan. Ang dami naman mga TikTok, mga sa nila, cellphone. Pag tinutukan mo ng camera, wala na. Sabi ko, di ba kasi may mga bata naman na
Nagtitiktok o nagbabiral pa nga sila. Ayaw. $300 isang piraso lang. Grabe pala no. Dito pag hindi na kita ang kinakain lang ng ibon. May tago. May tago. Medyo pa, tumutulo-tulo pa ang ulan. Malakas pa pala. Pakita ko lang kay kay Jay ang kay Jay ang Arapilis. Naulan pa Jay. Ayan Jay oh. Ayan oh. Ayan. Ayan, mga atis dito. Ayan oh. Yan. Oh, ayan oh. Yan oh. Dami sila mamunga. Kaso nga lang, kanina may nakita akong kinakain ng ibon. Pinunta namin oh. Kita mo naman, ito na lang ang tira niya. Yan. Kinain na ng ibon. Nauna na yung tao. Dito meron pa maliliit nga lang dito oh. Kasi mga natutuyo oh, ng tag-init. Ito G yung saging ko G oh. Diba? Yan. Ayan, ano ba? Tapos mayroon pa doon dalawa. Naulan pa rin. Ayan yung sabi ko sa iyo, yung aratilis. Oh. Diba? Ba tayo ng magandang bunga. Yan, nagkalaglaga na yung aratilis. Oh. Diba? Yung mga manok ko. Yan o. Parang yung silaw. Yung yan o. Diba? Ganda. Dami yan dati. Na tuyo na. Yun o. May mga bunga yun eh. Na na. Siya na. Ito na lang natira ulit. Pero magbubulaklak pa din o. Ayan o. Diba? Ang ganda pag may tanim. Maganda sa katawan yung aratilis. Gamot sa UTI, gamot sa high blood. Maganda sa katawan yung bunga. Mo, basa na ako. Basa na cellphone. May ulan pa. Sabi yun Jay, nakita mo? Yan. Dali lang naman yan itanim. Yung sanga lang yung tinutusok nabubuhay na yan. Mabilis kasi magbuhay yan. Kahit itusok mo lang yung sanga niya na matandaan ng sanga, mabubuhay ka agad.
Hindi lakatan. Yung tanim kong lakatan dyan, hindi umasenso. Ano yan? Yung tawagin dito sa amin ay tumudok. Yung parang ano, yung parang, yung sabi ng iba, malamig daw sa katawan. Nakasikmura. Pero hindi naman. Sana hindi naman ako sinisikmura ng ano niyan. Ma Kasi siya, ano, yung siguro yung nakakasikmura, yung kulay green talaga siya pag hinog. Yan ay dumidilaw yung pag nahihinog eh. Nadilaw din yun. Oo, laging ano lang, yung dilig. Kasi pag tuyo na talaga yung lupa niya, paano pa siya makakuha ng ano, mauuhaw na talaga siya. Ito yung ano ko. Yan, lumalakas na naman siya. Ang bilis ng oras, no? Ginawan pa ng mga tulugan. Yun pa yung ang galing mahilig mag-alaga. Yung mga kuting. Kuting-kuting. Lagi na lang nag-aalaga. Malapit na naman ako magtapos. May 2 hours na siya. Baka tayo yung mapagalitan na rin. 3 lang. 3 lang. Mamaya na lang yung mahaba kung sakali. Buti Captain America, shout out. Tawan-tawa siya, ano, Captain America. O sige. Captain, hello. Tawa sa Tantan, no?
Init na rin. Si Kuya Puji, oh, nandiyan na. Natulog nandiyan sa ano ko. Carlico Simple Kitchen. Ito po. Ito malapit na ako mag-out. Dumadami na naman kayo. Diba? Kala ko wala na naman kayo. Ngayon, dyan na naman kayo. Tawa si Tantan eh. Kapit na rin eh, tawa din. Three. Kagabi po, buti hindi sumurrender yung cellphone ko. Kala ko hindi kakayanin. Mukhang alas 9 yata ako na nagsimula. Natapos ako alas 5. Ten hours ba naman yan? Para may ipi-play na yung ano, yung gusto mag-play ng LS ko. Matagal-tagal yun, 10 hours. Wow, bait naman ni ano, Captain America. Sana dapat ganoon talaga pag mga magkakilala, yung ano, suportahan lang lagi. Idol Press, Migilat. Shout out. Masarap pag nagtutulungan. Lahat umaangat yung mga ano, yung maliliit. Kasi sila, bago sila mag ano, masaya sila pag nakatapos. Kasi para sa akin, sobrang saya ko yun pag nakatapos ako. Kasi naisip ko talaga ba, wala talagang plano mag YouTube, ano pa man. Parang naisip ko, ito yung paraan ko para makatulong din ako sa mga kababayan natin na ano, minsan kinakapos din. O may mga ano na rin ako, may mga playlist na rin ako, mga LS.
May mga 7 hours din doon, 4 hours. Hindi naman natutulog yan, si Jay. Hanggat, minsan, no, umaga na dito, gising pa yan. Sa bagay, hindi pa naman sila patulog nun, pag dito. Kaya nga lang, ngayon, maaga pa, gising na kaagad. Maaga pa yun sa kanila. Lagot ka, Captain America. Oh, yung isang ano ko din, yung isang CB ko, mahina din. Umiinit kasi yun eh. Lapit na. 10 ano na lang. Ay 12 minutes na lang. Parang bilis ng oras, no? Bilis pa ng oras pag nandito. Pag nagla-live. Na lilibang. Nalilibang daw. Lagot kay Captain America. Ikaw naman ang dinitira ni Jay. Ang dami ng puti ng ano ko, buko. Sa init yata ng ano, pangawin. Sobrang init na yung puti na buhok sa ano, sombrero. Yes, kapatid, hirap. Kaya kahit masarap pagkain, alam ko, naranasan mo din yan. Ay, lalo na andyan siya. Na, lapit na. 10 minutes na lang. Wish na mo. Miss mo lang jowa mo. Wag kausap. Tawa.
Yung tawa rin, Captain America. Kusangra, maraming salamat. Tres Cantos. Chance. Tatak. Lagi ba masaya? Masayahin naman talaga yung si Jay. Nilutuan na ng lechon. Tuloy. Ganun talaga pag masaya yung tao. Kahit saan ka mapunta, laging masaya. Six minutes na lang, 6 minutes. Tayo'y magpapahinga na naman uli. Dapat pala mag-guide mga 12 para 5 hours lang, 5 hours. 5 hours. 3 hours lang, okay na yun. Ba't ba pinagtutulog mo na ako? Kausap si chat ko pa si kita. Yan. Excited ka sa pagtulog ko. At ay Captain America. Bakit mo kasi pinapatulog ka kagad siya? Si Jay. Hindi pa yan naantok si Jay. Huwag mo nang patulogin. Allah, siya anong problema mo si lagi kang naghahanap ng may inom.
Si Kuya Puji, oh, natulog na dyan. Kuya Puji, Puji. Sa LS na kuray. Nagiyaya ka rin ng inuman. Ano ba? Panayaya ka pala Captain America eh. Mukhang may pinagdadaanan ka. Talaga. Kausap. Tuloy-tuloy. Nawala tuloy. Si Captain America. Wala, lagot ka Ate Jay. Wala na. Wala na si America. Pumunta na ng Bicol. Kusang gala ni Tres. Let's say vlog. Yung ano pala, nagbabawas. Yung tansak. Nawawala yung tansak. Mali sila. Ganun ba talaga yun? Hello. Hi Joy. Lagot ka Jay. Wala na. Binira mo ng binira. Bungan na. Wala tuloy. Naglabas dun. Yung mga like pala, nawawala pala yun. Pinipindot na ulit. Nagbaboss talaga siya. Nandun, nagiinom na yun. Pinayak mo yata eh. Kaya pinayak mo kasi eh. Kaya ba nagiinom na sa sulok. Jay. One minute. One minute na lang. Nine, 10. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Papahinga muna na naman tayo. Maraming salamat, Jay. Mary Joy. Ate Joy. Maraming salamat. Pusang gala. Maraming salamat. Bye, Jay. Si Ate Lynn tulog pa yata yun. Bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta. Hanapin mo yung Jay, si Captain America. Pinayak mo yata. Baka nagiinom na yun sa sulok. Nagiinom na yun dun. In-street mo ng in-street ng nawala bigla tuloy. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Salamat sa pagtambay. Bye-bye.